Hello mga kaps! Welcome po uli sa ating channel. So ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-share a load sa Globe or TM. So sa mga hindi lang po nakakalam, kasi mostly po alam na to. So panoorin lang po ang video. So check it out guys! All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Mga kaps, kung bago lang tayo or napadaan sa channel natin, please click subscribe button po para updated tayo sa mga bagong videos. So, una po natin gagawin is punta po tayo sa phone. Ayan. Then, dial po natin yung asterisk 143 number sign. Then, call po natin. Then, dito po, i-type natin yung 0. Pero yan po, mapapansin nyo po, is 33 yung balance natin. Ngayon, papasa po natin is 32. Kasi po, may bayad po siya ng piso. So, dapat mag-iwan po kayo ng piso para sa bayad po. So, type po natin yung 0. Then, yung share a load promo or MB. Ayan. Type natin yung 3. Then, dito po, type natin yung number 1. Share load without PIN. Then, yung enter amount, yung 32 po. Then, yung mobile number po. Take note po na wala po siyang 0. Umpisa po is yung 9. So, 954. So, double check nyo lang. Ayan po. Then, send natin. Okay. Thank you. You will get a response via text shortly. So, may marireceive po tayong message. Tap. Ayan. So, eto na po. You're about to share 32 load with, ayan yung number. Then, reply yes within 5 minutes to proceed. So, pag di po kayo nakapag-reply ng yes within 5 minutes, maano po yan, makakancel po yung ano natin, yung share natin na load. So, type po natin yes. Big letter po. Then, send lang natin. So, yan na po siya. You have successfully shared 32 with yung number nyo. Yung transaction, may bayad pong piso. Ayan. Thank you for using share alone. So, yun po. Then, double check po natin yun, no? Check natin yung balance kung so ang balance natin is 0 po. Yan, okay na po siya. Okay. So yun lang po mga kaps. Sana po nakatulong sa inyo to. Itong medyo common na ano lang naman na tutorial na to. So, huwag niyo po sanang kakalimutan po mag-subscribe sa ating channel po. So, yun lang po. Maraming salamat po.